Isang balita nga muli ang lumabas tungkol kay Kai Soto. Galing ito sa spin.ph. Nandiyan yung link sa description kung gusto nyong basahin yung article. Pero heto nga, kinuha ng kampo ni Kai Soto ang dating agent ni LeBron James na si Aaron Goodwin. Hinawakan niya si LeBron simula pumasok ito ng liga noong 2003. Pero hindi nga rin nagtagal at pinalitan din kagad siya taong 2005. Pero kahit na ganun, ay natulungan niya naman si LeBron na makakuha ng approximately $120 million noon. Ang pinakamalaki ay yung sa Nike na nagkakahalaga ng $90 million. Matapos kay James, marami pa rin naman siyang nahawakang mga NBA players. Ilan na lamang dyan sina Demar DeRozan, ex-PBA import Terrence Jones, Chris Webber, Nick Young, Gary Payton at Kevin Durant. Siya rin ang nasa likod ng $196 million super maximum contract extension ni Damian Lillard sa Portland Trail Blazers. Grabe, kulang-kulang 10 billion Philippine pesos para sa 4 na taon ni Dame. Siya rin ang napapabalitang kinuhang agent ng Philam Guard na number 1 ngayon sa top 100 ng ESPN na si Jalen Green. Wala pa sa NBA si Green, usap-usapan na na may kinakausap na rin silang shoe company. Malamang sa malamang ay milyones din yan since one of the best if not the best player si Green sa mga magpapadraft sa taong 2021. Malaking bagay ang pagkuha ng East-West Private ng isang bigating agent na si Aaron Goodwin para kay Kai Soto. Diba? Posibleng magkaroon kasi ng mga endorsement deals itong si Kai kahit nasa G League pa lamang siya at itong kilala na sa industriya ang makikipag-negotiate sa mga brands. Kaya kung sakali, siguradong panalo palagi sa mga deals itong bata natin. Kaya tinanggap din ni Goodwin ito ay nakitaan niya rin kasi ng potensyal si Kai Soto. Ito ang sinabi niya about kay Kai. Galing ito sa spin.ph. Kai has all the tools, unique for his size. He reminds me so much of Tony Kukoc. He plays inside out, can pass, run the floor, and shoot threes. If he plays center, he can really revolutionize the position. Yun, ilang beses ko na rin nabasa sa comment section natin na ikinukumpara nila si Kai kay Tony Kukoc at dahil ngayon, pati ang bigating agent ng mga NBA players na si Goodwin ay ikinumpara siya rito, might as well gawa na rin natin ng isang comparison. Tara na mga pare ko, pero bago yon, please like the video at mag-subscribe kung bago ka pa lamang. First of all, sa height, Tony Kukoc is smaller than Kai. 6'11 lang itong si Tony Kukoc while Kai Soto is 7'2 at posibleng tumangkad pa ng kaunti. Small forward at power forward ang madalas nilalaro nito ni Tony. Just imagine, 6'11 playing SF. Kahit ano, kaya talaga niya. Mula shooting guard to center, ikakayanin niya kung ibibigay sa kanya ang posisyon na yon. Si Kai Soto naman ay parang bigger Tony Kukoc. Parang nausog lang ng kaunti because of his height, power forward at sentro ang laruan niya. Kaliwete rin itong si Tony Kukoc. Legit na kaliwete habang si Kai Soto kaliwa ang gamit sa shooting form niya but kanan talaga ang gamit niya kapag le-layup, hook shot at magda-dunk. Dahil doon, mas mahirap bantayan si Kai dahil nagagamit niya ang parehong kamay niya na pangtira tapos komportable pa siya. Pag na-utilize ni Kai ang ability niyang ito, magiging malaking tulong to sa scoring niya. Sunod, ang court vision. Si Tony Kukoc ay isang mahusay na passer. Nagno-no-look pass pa nga yan. Mga flashy, behind the back at mga behind the head passes. Sa buong karir niya sa NBA, nakagawa siya ng higit 3,400 assists. Sa kabilang banda, kaya rin niya ni Kai Soto. Ilang beses na tayong pinakitaan ni Kai ng mga malulupitang pasa niya. Nag-average pa nga siya ng 3 assists a game sa King Invitational Tournament, habang sa Ateneo naman ay 3.4 assists a game siya. Same ito sa averages ni Kukoc sa NBA. Isa pa, kaya kinukumpara si Kai kay Tony, may tira rin kasi sa labas itong si Kukoc. Sa kanyang buong NBA career, nakagawa siya ng higit 800 threes, shooting 34% sa threes. Bukod pa dyan yung mga jumpers niya na nagawa sa perimeter. Sa speed naman, kayang-kayang makasabay ni Tony Kukoc sa mga gwardya ng NBA pagdating sa takbuhan. Habang si Kai Soto naman ay okay naman ang bilis niya, especially for a 7'2 big man. Pero syempre, kung may mai-improve pa sa speed at agility niya, mas maganda. Lalo stretch big din siya. He can use that speed to blow by his defender sa taas, run in transition, sa mga chase down blocks. Diba? Marami. Everything will be better for Kai Soto kung bibilis pa siya. Pero yun,
Sa kabuuan, nakukuha ko naman kung bakit kinukumpara si Kai ng agent niya kay Tony Kukoc. May mga pagkakapareho naman kasi talaga sila sa kanilang laruan. Sinabi pa nga ni Goodwin na kung magsentro nga raw si Kai, ay talagang marerevolutionize niya ang posisyon na yon. Pero as of now, hayaan natin si Kai na maglaro kung saan siya komportable. Hindi naman siya si Kristaps, hindi naman siya si Kukoc, di ba? Siya si Kai Soto ng Pilipinas. Noong nakausap ko nga siya, wala raw talaga siyang nag-iisang ginagaya sa NBA. Marami siyang basihan, si Nikola Jokic, Kristaps Porzingis, Tim Duncan, Hakeem Olajuwon at iba pa. Ang ginagawa niya ay pinagsasama-sama niya raw ang mga nakukuha niya sa mga players na ito. Kaya yun, excited na akong makita siyang maglaro balang araw nang nasa full potential niya. I believe he can really make it to the NBA and who knows, baka matupad din yung target ng kampo nila na maging NBA All-Star si Kai Soto balang araw. Wala namang imposible, di ba? Wala namang masama na mag-set ng goal na mataas. Hayaan nating si Kai mismo ang magpakita kung hanggang saan ba talaga siya aabot. Sa ngayon, nasa tamang path na siya, ang kailangan niya nalang gawin ay sumabay sa agos at magsikap pa na mag-improve. Nasa NBA G League na siya, may bigating agent, may dikit na top prospect at may milyon-milyong fans sa likod. Pansin na rin ng mga scouts ang potential niya, kaya yun. Bilang Filipino, suportahan lang natin siya sa journey niya, dala-dala niya ang bandera natin kahit saan man siya magpunta. At sigurado ako na lahat tayo ay magdiriwang kapag nakamit niya na ang goal niya. Yun, please like the video mga pare ko kung nag-enjoy ka sa video natin. Mag-subscribe na rin kung bago ka pa lang. This is W Gameplay. Thanks for watching mga pare ko. Bye-bye.